Nakitaan na ng pagbaba ang presyo ng kamatis sa mga palengke sa Pangasinan matapos sumirit ang presyo nito sa 240 pesos kada kilo noong nakaraang linggo. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Engineer Sendoso, sanhi umano ito ng mga nagdaang weather disturbances sa hilagang bahagi ng Luzon. Sa Dagupan City, bumaba na ng 80 pesos sa kada kilo nito na ngayon ay nasa 160 pesos ang kada kilo. Samantala, inaasahan na sa buwan ng Pebrero ay magkakaroon na ng maraming supply nito dahil sa panahon ng anihan. Gayunpaman, nakitaan din ng pagtaas ng iba pang presyo ng ibang gulay tulad na lamang ng sili at bell pepper. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.